Kumusta mga ka-jam? Bali sa video na ito gagawin natin yung unang program natin. Bali buksan na natin yung dev C++ natin. Yung gagawin nating program ngayon is simple hello world program lang. Yung una nating gagawin, gagawa tayo ng bagong source code or bagong source file. Para magawa yun, click lang natin yung file, new, source file. Bali, ito na yung editor natin. Tulad ng sabi ko na sa unang video, pwede kang gumamit ng Notepad or Notepad++. Pero once na naka-IDE ka na, integrated na dyan yung editor. Bali, i-type nyo lang yung tinatype ko at yung mga sinasabi ko. Include open angle brackets standard input output that header. After nyan, lagay lang tayo ng spacing. Click nyo lang yung enter. Anyway, yung open angle bracket and yung katabi nung M, bali i-click nyo lang yung shift tapos yung key na katabi ng M sa keyboard, then lalabas na siya. Next is gagawin ko na yung main function. Type ko lang int space main open parenthesis. So para ma-type nyo yung open parenthesis, click nyo lang shift saka yung 9. After ng closing parenthesis, lagay lang kayo ng isang space, open curly bracket or open curly brace. So para ma-type yung open curly brace, click nyo lang yung shift tapos yung key na katabi nung P, then yun, curly brace or curly bracket na yun. Gusto ko lang i-emphasize dito na may mga characters na may opening saka closing. So example nito ay yung open and yung close na angle brackets. Next is yung open parenthesis saka yung closing parenthesis. And yung last na na-encounter natin ay yung open curly brace saka yung closing curly brace. Sa IDE, once na nag-type ka nung opening character, automatically maglalagay na siya nung closing character. So after nito, papuntay mo lang yung cursor mo dito sa line number 3. Anyway, yung line numbers pala makikita nyo dito sa left side. So once na sinabi kong line number 3, ito yon. So dyan sa dulo ng line number 3, lagay lang ulit kayo ng space para sa next na ito-type natin. Isang enter at isa pang enter ulit. So kung mapapansin nyo, nagkaroon ng space dito. Bali, ulitin ko lang. Sa line number 3 ulit, i-press ko lang yung enter. Yan. Nag-create siya ng new line at the same time, gumawa siya ng spacing from the left. Yung tawag naman niya sa character na yan ay tab. So, sa normal na text editor, wala siyang nilalagay na tab or spaces. Pero once na gumagamit ka ng IDE, kada gagawa ka ng new line sa block, pag sinabi kong block, ito yon, isang block to. Once na may open and close curly braces, nagawa na siya no tab. So emphasize ko lang din dito yung difference no space and tab. So let's say buburahin ko tong tab na to. Ayan, pwede maglagay dyan ng space. Ayan, isang space, itong space, itong space, at the space. So yan yung space. Meron ding tab. So proceed na tayo ulit sa coding. Maglagay lang ulit tayo ng new line. Tapos type lang natin yung printf open parenthesis
So yun, gumawa ulit siya ng closing parenthesis. Since isa tong statement, nalagyan natin siya ng terminator. Ang terminator ay semicolon sa dulo ng statement. So isipin niyo yung semicolon or yung terminator na same doon sa tuldok nung English sentences. So yan, naglabas ako ng notepad para lang explain kung ano nga ba yung parang analogy niya sa English grammar. For example, gagawa ng statement na I love dogs. Yan. So, para ma-terminate natin yung statement na yan or ma-end natin yung statement na yan, ang ginagamit sa English grammar ay tuldok. So, same lang din siya sa programming. Yung pinagkaiba lang nila is yung character na ginagamit for termination, which is semicolon. So, si printf ay function para mag-display ng text or characters sa screen. Sa loob ng parenthesis, diyan natin i-specify kung anong text yung gusto nating i-display. So, para mag-specify ka ng text, ang format niya is double quotes. So, si double quotes, isa rin sa mga characters na may opening sa closing. So, sa pagitan ng double quotes na yan, diyan natin ilalagay yung text. So, dahil hello world program ito, ilalagay natin is hello world. Ayan. So, after ng statement na yan sa line number 5, create lang ulit tayo ng space para sa next statement natin. Click mo lang i-enter 2 times, then type mo lang yung words na return space 0. So dahil statement siya, terminate mo ulit siya ng semicolon. So for now, kahit hindi nyo mo naintindihin yung buong part ng program, basta yung goal ng program na ito ay mag-display siya ng hello world na text sa console. And itatakal natin yung per part or per syntax sa mga susunod na video. Bali, sa ngayon, i-save natin itong source file natin. Ctrl S. Or, click natin itong file. Then save. Bali, i-save nyo lang kung saan nyo preferred at madaling hanapin. Sa akin, i-save ko lang siya under ng documents. Then may naka-ready na ako na folder for C or C++ programs. Tapos, palitan nyo lang itong save as type. Gawin natin siyang C. Then, lagyan natin siya ng reasonable or meaningful na file name. Palitan nyo lang itong untitled ng hello world. And click save. So yun, i-verify lang natin na na-save na siya dun sa folder na in-specify natin. Ayun, bali na-save naman siya. Ang next natin na gagawin ay i-compile na natin siya. Sa dev C++, para mag-compile, ang i-click lang natin ay yung button na to. Pag dito mo naman, lalabas yung tooltip na compile. Compile natin. Then makikita natin dito sa compile log kung ano yung naging status ng compilation. Bali, wala namang errors or warning. Ibig sabihin nun, successful yung compilation. Pwede natin siya i-run. Pero bago natin siya i-run, check muna natin kung ano yung naging executable or runnable na file natin. So punta lang tayo dun sa folder. Then kung mapansin nyo, nag-create na ng helloworld.exe. So exe stands for executable. So na-verify natin na nag-create na siya ng executable na file. Balik na tayo sa dev C++. Then, i-run na natin siya.
Punta lang kayo sa button na to. Pag tinutok nyo naman, lalabas naman yung run na tooltip. Click nyo lang yan. Then, voila. Ito na yung Hello World na program natin. Bali, for now, tingin ko hindi nyo pa masyadong naintindihan ng lahat. Pero, sana naging masaya kayo dun sa may na-produce tayo na output na Hello World. Pero habang tumatagal, mas maintindihan nyo na yan sa mga next na videos. Yung pinaka-goal lang naman ng video na ito is maging familiar kayo sa IDE, kay C, saka yung simple na flow ng pagpo-program at pagko-compile, saka yung pag-run. Siyempre ito na yung unang practice nyo. Ay lang yung para sa video na ito. Magkita ulit tayo sa next na video. Paalam!